Usa kaming gabi mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na sa ganitong oras. Hello po at welcome na naman po sa ating programa. Ito yung programa natin gabi-gabi Lunes hanggang Biyernes, ang ating programang Totoy na Love. At inyong kasama ngayon ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to sa isang malamig, maulan na araw ng Martes? Buti na lang, pauwi na kayo. Ako dito pa. Pero di bale, dahil ako inyong kasama ngayon. Kung saan ka man ngayon, siguro nasa biyahe ka, no? Habang hawak mo siguro ang manibela or hawak mo ang iyong batuta. Kung ikaw ay isang security guard, ibang klaseng batuta na ngayon, ha? Yung medyo manipis na, parang drumstick na. Or baka naman, isa ka sa mga estudyanteng pauwi na, no? Hawak siguro ang bag, pinahawakan yung cellphone din habang may kachat. Yawards, no? Hello po sa inyo, no? Ingat po sa pag-uwi. Sa mga nasa bahay na ngayong oras na to, buti ka pa, no? It's a wonderful Tuesday po mga kabisyo at medyo malamig. Maulan po kanina. May pinuntahan po ang inyong uncle. Somewhere down the road, nakita namin, no? Nasa kami, bandang Mega Manila. So outside Metro Manila, nakita ko yung bandang Ortigas. Medyo iba, parang may smog. Sabi ko nga sa kasamahan ko, tingnan mo nga yung Ortigas Center, banda dyan. Parang umuusok, no? Pero sabi ko, parang ulan din yan eh. Hindi gumagalaw. Maya-maya, nung pagdating namin sa may bandang Ortigas, umuulan na. Ayun pala, yun, hindi gumagalaw yung water vapor. Yawards, no? Well, anyways, ingat na po tayo mga kabisyo kasi mahirap na ngayon. Alam mo naman, pag ganito yung panahon, sabi nga nila na ngayong napansin nila, ngayong linggo, o nakaraang mga araw, na merong dalawang panahon. Panahon sa bawat araw. Sa umaga, tag-init. Sa hapon at sa gabi naman, tag-ulan. O, di ba? Tama, no? Tama. Yaward. So, basic yan mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Pag ganito ang panahon po, dapat uminom po tayo ng tubig, no? Yeah, isang basong tubig sa bawat galaw po natin. Siguro pag may pupuntahan ka, isang baso, okay lang yan. Kasi alam mo naman, problema din pag panainom ka ng tubig, naiihi ka na. Paano ka makakaihi kung yung wala namang lugar na pwedeng ihian, di ba? Okay sana kung nasa probinsya. Kasi sa pader, pwede. O kaya naman sa mga poste-poste, pwede. Oo, kasi wala masyadong tao. Pero pag sa Metro Manila ka, mahirap na. Pero napansin ko rin dito sa Metro Manila, no? Kahit nga sa EDSA, meron pa rin umiihi. O diba? Saan umiihi, be? Ha? Makol, saan ba? Ano te? Saan? Tama. Pag sumasakay kayo ng bus, naka-stop over yung bus. Ayun, pasirit sa gulong ang konduktor. Maipit sa door ang imuhang pikoy, konduktor! Pambira naman. Well, anyways po mga kabisyo, kaya nga umuulan. Ito yung pag-uusapan po natin, no? Light lang tayo dito mga kabisyo, no? Hindi ko lang alam kung ano kalagayan dyan sa inyo, no? Kumustang lagay dyan? Mabuti o gibuti-buti? Mabuti pa ang lagay kasi may panahon, pero ikaw may lagay, wala ka na panahon. Eto na, ha? Kabisyo, ikaw, ha? Ngayon, yawards to. Meron ka bang dala para sa tag-ulan? Meron? Yawards, no? Okay, dapat magiging handa po tayo. May nakalagay po tayo sa ating fan page, no? Ang nakalagay doon ay mga dapat dalhin tuwing umuulan. Hindi naman natin alam kung uulan ngayon, di ba? Pero ito ang sinasabi ko, on the spot, no? Mga dapat dalhin tuwing umuulan. So, at the moment siguro, pauwi ka, ano ba pwedeng gawin? Ano kayo pwedeng dalhin? Sige, mag-isip ka. At comment ka doon sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. At babasahin natin yan maya-maya, ha? Pag nakikita natin na may sense ang nilagay mo. Pag walang sense ang nilagay mo sa comment, Lucy-on! Diyan ako na imong kigol. Ako po inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato sa 90.7 Love Radio. Mayong gabi, kabisyo. Yo, words, oh! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!